Idol oh. Yan, nagalukit-lukit pa si Uncle oh. Kulang pa ako ng 5 ha. Grabe, gaganda ng mga gagamba. Tingnan nyo yung napili natin oh. Yabadubs. Yo, what's up mga Ajino? Yan, sila Uncle Alex, area na to. So, si Buddy, sama na Uncle Alex. First name mo, Uncle? Si Toto. Toto. Si Toto. So, ito dito tayo mga Ajino. Ang gaganda ng gagamba dito. Ang sarap ng area nito ni Uncle. Kala nyo pag ganito lang tong taon to. Tignan yung area niya, no? Oh, makagip ng cellphone natin, lupa niya yan. Business niya, no? Hollow blocks yung business niya. Saka nag-deliver sila ng mga buhangin, Uncle, no? Tapos may palayan pa yan siya. Simpleng tao lang, probinsyano, kadaming pira. Kaya tingin kami ng gagamba, pakita. Lingaw-lingaw lang to. Pakita ko sa inyo yung mga gagamba namin dito ah. Idol oh. Yan, nagalukit-lukit pa si Uncle oh. Kulang pa ako ng 5 ha. Grabe, kaganda ng mga gagamba. Tingnan nyo yung napili natin oh. Yabadubs. TM good. Pero hindi lang good to. Kalukuhan na good to. Ganyan kalalaki oh. Yan oh. Paano mo i-good dyan? Malalaki to. Pero ganun talaga kasi makapal na yung sag niya. Pero kung payat yan, bulan kasi kaya maraming nakain yung mga gagamba. Pero magaganda yun. Ayan oh. Yan ang magagandang gagamba. Pwedeng pagtimbangan to ah, kung below 40 lang ang no? Maganda to. Ito, mga 30 plus to. Pwede nga ito ng mga dito. Lalo pa to. Ganda to, mahaba. Brand yun ng mga gagamba, malalaki. Kagabilang hinanap, nakuha namin agad. Quality mga gagamba. Talaga mga solid to. Very good, very wonderful. O siya. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan ha, mag-subscribe na kayo. So abangan. Share nyo na rin tong video natin. And sa mga hindi pa na gagawi sa YouTube dyan, may YouTube channel po tayo, Gagambino PH. So check nyo na lang din. And mag-upload tayo doon ng mga mabibigat na mga laban ng gagamba. So yun lang, maraming salamat and God bless you all. Makita ni Isok ano.